Right, so isang magandang umaga po at maulan na umaga, no, dito po sa Malabon Fish Market. So nandito tayo para sa panibagong update na ating may update sa kanilang mga latagan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon Fish Market. So maulan po ang panahon ngayon, so ingat po tayo, iwas sakit, no, dahil nga sa pabago-bagong klima ng panahon. So update natin, so samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So possible naman po yung mga motorista natin dito sa Malabon Fish Market at nakita naman po natin itong papuntang City Hall ng Malabon. So ayan po, no, possible po at wala pong tubig. At yung mga latagan po dito na ating i-update para sa ating mga masugid na manonood at taga-subaybay sa aking pagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so ito po yung mga isdang tumpukan po, no, na mga ibinebenta po dito sa Malabon Fish Market sa halagang 100 pesos. Ayan po yung tumpukan. So ito yung mga latag po dito ng pusit na malaki. Boss Gerald, magkano ang kilo ngayon dito? 200 lang po, 200. Ayan, 200 pesos po sa ganitong kalaking pusit na inyo pong mabibili sa Malabon. At tuloy-tuloy natin yung update natin, no? So kilo po ng bangos ay 100 pesos. At yung mga tumpukan din po dito ay 100 pesos. Yan naman po yung mga isdang chaveta. At yung mga kilo dito na mga hipon ay 280. Ayan, 280 at 50 pesos tumpok. At 220 sa mga kilo, no? At mga tumpukan po na pink salmon head, iyan po ay 100 pesos na tumpukan. So murang-mura po dito yung mga tumpukan ng mga isdang pink salmon. Ayan po yung laman niya, oh. Pink salmon sa halagang 100 pesos na tumpukan. At ito po yung paninda nila mga belly. Ito po yan. So ang presyohan ay 100 ang isa. So murang-mura to, no? Isang piraso, napakaganda ng belly, oh. 100 pesos isang plastic. Kung bibili mo ito, susumahin mo, magkano to sa loob ng palengke. Itong ganitong klaseng belly, oh. 100 pesos lang po isang plastic. At ito po yung tumpok nila na inyo pong mabibili. Ayan. Dami, oh. Ay, sarap. 100 pesos na tumpok. So yan po yung update natin sa kanilang mga isda na mabibili sa Malabon. At dito ay 100 pesos na kilo na lang po ng mga tilapia. Ayan. At mga isdang salinyasi, tawilis, tunsoy. Yan po yung mga tumpukan nila. 50 pesos na latagan ng mga tunsoy, tawilis. So marami kasing klaseng tawag po sa ganong klaseng isda, no? Pero ang ano po niya, tunsoy, sa ganong uri ng isda. So ito naman po ay 130 na per kilo na mga tilapiyang Pampanga. So shout out sa'yo, Boss Makmak. So, good morning. Ang tilapia mo ay ayan pa, tumatalon. Ayun, shout out sa kanya. Ayun, salamat. Oo. Oo nga, marami nga nag-add sa akin dito at lagi na nga akong inaano sa Facebook account ko. Ang dami nagko-comment. Oo. Tinanghali nga tayo, eh. Maulan, eh. So ayan po yung mga presyohan ng hipon, 220, 260 sa mga latagan po. At ang cream dory ni Makmak ay 160. Ayan po yung mga presyohan, no, ng kanyang mga latag. Ayan. At dito tayo sa mga latag, no, chaveta at espada. Ayan, mga espada po, no, na mabibili. So tatawid tayo dito kay Agustin Miraflores. So shout out tong kaibigan natin. So update muna natin itong mga latagan dito, no. Yan po yung mga kilo ng mga tilapiyang Batangas sa Malabon Fish Market. 100 pesos. At 100 pesos din po, 120 mga kilo. So yan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan ng tilapiyang Batangas. Ayan. Iyan po ay mga 100 pesos kilo, 120, 100.
260 sa kilo ng latag ni Boss Brian ng kanyang mga hipon. So ayos na ayos yung pagkaka-shoutout mo kahapon. Mabuhay ka hanggat gusto mo. So shoutout kay Agustin. Shoutout, Islando. Shoutout pa kay Kuya. Ayun, Tayo shoutout. dito bumili. Ayun, shoutout. Kilala tayo ngayon. Ayun. So shoutout kay Kuya, no? Shoutout sa'yo, Kuya. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Iyon, ang sinasabi Tsaka sa ko. mga viewers si Boss Lando dyan, shoutout sa inyo. Maraming salamat po sa mga sumusuporta kay Boss Lando Explorer. At saka sa mga OFW natin dyan. Ayun. Shoutout sa inyong lahat. Ayun, Mag-ingat salamat. kayo sa ibang bansa. Ayun, ingat po tayo mga OFW sa ibang bansa. Kuya Russell, na taga Caloocan, shoutout sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun, salamat sa iyo Agustin. Thank you. Dito naman po, no, mga update din po natin sa mga tilapiyang Batangas ay 120, 100 pesos, 120. Yan po yung mga natagat po ng kanilang mga tilapia na mabibili sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga tumatangkilik na mga bentahan po dito ng tilapiyang Batangas dito po sa Malabon Fish Market. So, shout out po at enjoy po sa pamimili sa ating mga kababayan na dumayo sa Malabon. Shout out po at good morning. So, mga posit na magaganda, oh. Magkano kilo? Magkano kilo ngayon? 3.20. So, yan po yung presyo ng mga posit natin dito, no? Yan po ay 320 na per kilo. So yan po yung mga mamimili natin sa Malabon. Ito, 90 pesos kilo ng mga latag po. Tilapia yung Batangas. Mga tambad po natin, ayan po, 50 pesos. 150 po sa mga salay-salay ginto. Hipon ni Lodi. Saan? 260 na lang, wala nang 280. Sa kabila 300, 280 na lang yan. O yun yung presyo ng mga hipon po dito sa Malabon. Boss Lando sa'yo, Boss Lando. Magkano sa akin? So yan po yung presyo, no, ng mga lataginan ng hipon sa Malabon. At murang-mura pa rin po yung mga hipon na mabibili. Yan po, may 270, mayroon 250. Ganyan po yung mga latagan po ng mga per kilo, no? Sa bayan po ng Malabon, fish market ng latagan po ng hipon. Morning po. Vlog mo yan, pwede namin din. Vlog mo nga, pwede namin. Magkano ngayon kilo? 140. Kuya Ricky? 140 ngayon ng mga Pampanga. Yan po yung mga presyo ng mga bangus na mabibili kay Kuya Vlog mo Ricky. dito, bibenta namin ito eh. Yan po yung mga Kahit presyo. papat, ay sa inyo to. Kuya Ricky, salamat po. Oo, kuha, bilisan mo. Oo, si Kulot ba kasi? Tumpukan ng mga galunggong, 100 pesos. At mga pusit natin dito, ito yung malalaking pusit. Kaya po ay 350 na per kilo at 300 pesos. Hindi hipon palita mo ha. Hindi hipon. ko pa ipong ko eh. Umango ba ron? Ayan, 300 pesos kilo na mga pusit natin sa Malabon Fish Market at 350 na per kilo. Lodi, thank you. At mga alimango ni Boss Lawrence. Boss Lawrence, magkano alimango mo ngayon? 500. Ganitong kalalaki po yung 500 pesos na mabibili niyo po sa Malabon Fish Market. Yan po ay fresh na fresh at buhay pong mga alimango. Boss Lawrence, salamat. Thank you. At mga tahong sa kada tabo ay 100 pesos. May 50 pesos din po. Ayan. Boss, taong boss. At 160 sa kilo ng mga espada. Ito po ay paninda ni Toti, BB2 at pusit. Pang ulam na to, oh. May asin na. Salamat, thank you.
Morning, Lodi. At mga presyohan po, ito po ay may mga tag price na mga presyohan ng prutas sa Malabon Fish Market. Ayan. Yan po yung nakikita natin mga presyo ng mga prutas sa Malabon. At shout out po, good morning. Boss Nando, maraming salamat. Maraming pumunta ng mga people sa Yun ang sinasabi ko. anak ako. Dami bumili. Ang drumstick mo, kaunti na lang. Dami Oo. bumili. Nakita niya daw sa vlog mo. Maraming salamat. Thank you po, thank you. At yan po yung mga deeg ng calf, 85 pesos kada balot. Wala na At yan. yung mga calves na backbone ay 100 pesos. Pakpak po ay 130. Buto-buto, 65 pesos. At yung mga drumstick po natin, kaya lang maliliit na ang naiwan, no? So ate, salamat po. Shout out po muli. At kay Ate Dayan, shout out. Good morning. Lodi, shout out sa iyo. Good morning, good morning. At sa mga per kilo po dito ng mga latag, ito yung mga torsilyo natin, no? 170 ang per kilo. 50 kilo ng mga tahong ni Moy Moy at mga drumstick po na 45 days ay 170 ang mga kada per kilo. Ayan po yung mga drumstick nating mga manok. Moy Moy, salamat. So shout out sa iyo. At nakita ko diyan kanina si Boy Putik. At siya yung naglilinis ng tilapia. Bumili ka na, ayan o. Siya yung naglilinis kanina eh, nakita ko eh. Oo, sabi nga sa akin ni Boy Putik, bumili ka nga raw ng payong. Madumi nga lang tingnan. Ano naman yung putik ngayon, no? Naglusak. Ay, dumaan siya eh. Oo, mulang kasi. So, ayan po yung presyo ng tilapia ni L. Ayan, ni Boy Tilapia. 100 pesos na kada per kilo ng tilapiang Batangas. Boss, may gold ako. Ah. Wag, galing ah. Bagong-bago yung mga kahadiyero mo ah. Tapos oh. Ayan o, kahadiyero. Isa pa. Okay. Pasok na pasok talaga. Dati nga pala, Talunis, wala nga pala si Boy Tilapia ngayon. Ah, Si Boy Putik mo na papalit. si Boy Putik muna. Wala ako sa lulang po. Ah, siya okay, mas maganda yon. Para niya, para di mawala yung suki natin. Ayun, para laging nakapirmis na... Marunong na ba maglinis? Hindi na marunong maglinis, marunong na magdurog. Durog yung tilapia. Aray ko. Sige na. Salamat. Update pa tayo dito sa latag ni Boy Putik. No? Ha? Bumalik yung bagyong luwan. Kaya nga bumalik. Rumespak eh. Oo nga. Ayan po ay 350 per kilo na mga Pampano. pampano. 350 per kilo. 300 naman po sa mga kilo. At ito po yung mga tumpukan ng 50 pesos, no? At ang kada lata ay 50 pesos. Ayan po yung takal ng mga bentano, 80 sa mga talaba. Ipon po ate, sakto timbangan. Ayan, salamat, thank you po. At ito ay kay Boy Bangus. Shout out. Boss Maeng. Shout out sa'yo. Good morning. Mga Buslando. Ayun, shout out. Good morning sa mga sopi ko ngayon. May bangus na tayong sariwang sariwa. 50 ang isa. Apo. Sa'yo Ayan. ma'am, anong gagawin ma'am? Meron din siyang 120. Sigang. Kada piraso po yung bentahan ni Boy Bangus at 140, no? Ma'am, nag-vlog po tayo. Ayan. Kaya yung presyo ng kada piraso, no? Ng bentahan ng bangus ni Boy Bangus. Boss Meng, salamat. Thank you. Shout out. At dito na tayo sa mga tumpukan ng bentahan ng mga latagan dito, no, sa kahabaan po nito ng 39 Estrella Street, Malabon Fish Market. So, tuloy-tuloy na po ang ating update, no, sa kanilang mga latagan. So, yung mga tumpukan po dyan ng mga pusit ay 100 pesos kada tumpok, 200 pesos na kilo. So, yung mga presyo dito ng mga tilapiyang Batangas ay 120 per kilo ng mga latagan. So, yan na po yung mga presyon. So, ngayon po ay araw ng Sabado. Tayo po ay nag-update sa Malabon Fish Market. Ayan na. Ay, 50 lang oh. Ayan, 50 pesos sa mga tamban.
100 lang, 100 piraso na. 50 lang oh, wala ng kilo. Ayan, tumpukan po ay 50. 50 pesos tumpukan po ng mga chabeta. Yan po yung mga bangus natin dito, no, na inyo pong mabibili. 130, dagupan yan, dagupan. Ayan, mga latagan po rito. 130, maganda yung laman yan, oh. Kuya. Mga bangus. 130. So, sa linyasi po, ayan. 50 pesos na tumpukan na mabibili sa Malabon Fish Market. At mga salmon mackerel, yan po ay 100 pesos na tumpukan na inyo po mabibili, no? So dito tayo nag-update sa mga tumpukan na po ng mga isda. Namura po. Shout out po sa bangus. Good morning sa iyo, Lodi. Bangus ngayon. Ito lang po. 100 pesos tumpok na mga natagal po dito ng isdang chabeta. Mga tumpukan po na mga galunggong, ayan po. 100 pesos. Magkano kilo, bossing? 280 ang mga kilo ngayon ng mga galunggong natin, no? At yung mga tumpukan na galunggong babae ay 100 pesos. So, ito yung mga update natin ngayong araw po ng Sabado sa Malabon Fish Market. Bossing, salamat. Ayan, mga tumpukan po na latagan ng mga paksiwing isda. So, tawid tayo dito muna sa ating mga kakilala na vendor. Simulan natin dito kay Nanay Noemi sa kanyang mga latag. So, dito tayo kay Nanay Noemi, no? 160 po sa mga latag po ng espada. Good morning po, Nanay, at maulan umaga po. Ito po yung mga balsa galunggong ni Nanay Noemi. 200 po ang kilo na inyo pong mabibili. Ayan, 200 pesos kilo. Nanay Noemi, salamat po. Nangayad ng pagi na masarap sa gata. Yung naunuan po. Good morning. 200 pag. Dorado. Ito po yan ang estado. Magkano to? Alin? 220. Lapo-lapo, no? Na latag ni Boss Aris. Ang lapo-lapo, Boss Aris, magkano? 220 po sa kilo ng lapo-lapo. Boss Aris, salamat ha. Thank you. Kaya mga tumpukan ng mga espada. Tumpok 100 pesos. At mga latag po dito na dalagang bukid. So ito yung latag ni Kuya Warren, no? At mga isdang dorado. So yan po yung latag ng mga ano natin, no? Latag ni Kuya Warren. Magkano kilo dyan, Kuya Warren? Sa dorado 240. Yun po yung presyo. At yun po yung laman, no? At may mga latag dito mga dalagang bukid, no, na mabibili sa kanyang pwesto. Kuya Warren, salamat! At balik na tayo dito sa iba pang latag sa kabilang side na ating pong may update. So mga bangus na po yun nandito. Kada piraso ay 100 pesos, ay 120. At tumpukan 100 pesos. So balik tayo dito sa mga latagan ng tumpukan. At yung mga local salmon. Ayan, 200 pesos kilo ng local na salmon. So napakarami mga tamban na binagsak dito, no? Sa halagang 50 pesos ang mga presyuhan, no? Ayan, no? Mga tamban po yan, 50 pesos lang po yan na latagan. 160 sa mga bluefin tuna. At mga isdang barakuda na malalaki at mga talakitok. Titilia. So yan po yung mga barakuda na malalaki na masarap sinigang sa bayabas.
Magkano kilo dyan, te, sa mga barakuda? Magkano ba to? Magkano yung barakuda? Alaman, pagbuo, Magkano dito? pag-vlogger. Alin natin? So, yun po yung presyo, ha? Ang ganda na naman ng barakuda, no? Laman 250 ang per kilo, pagbuuan 220. Sarap yan, sinigang sa bayabas talaga, ganyan kalalaki na. Magkano doon? Talakitok. 90 ka lang. Sa talakitok. Ayun, 250 po yung talakitok natin dito. Ang ganda ng bitaw. Fresh na bitaw. Kada lang yung piko na yan eh. Kada lang yan. 100 pesos. Oh. Murang-mura na po yan. Lahat na po 100 pesos. Boss, salamat, ha. Thank you. Dito yung mga latag ng mga... Ayan, oh. Ito po ay 50 pesos itong puka, no? Tunsoy, talinyasi, lapad, no? So yan po yung mga 50 pesos na tunsoy pa. At pwede tawagin din talaga tawilit kasi iisa lang ang uri ng isda na to eh. Sa'yo ba yan? Oo. 50 pesos sa mga isang tunsoy. Dito yung mga latag ng tumpukan ng bango, 150, 3 piraso, at 150 po sa mga per kilo. So yan po yung mga ina-update natin sa mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Salamat, thank you. At dito tayo kay Kuya Romy. Kuya Romy, magandang umaga sa'yo. Magandang umaga ka ba? Magkano per kilo ng tilapia mo ngayon? 120 po sa per kilo ng tilapia ang Batangas. Ito po yan. Ang bangus po natin, 150. Oo, bumaba na 10. Ayun. 150. So yan po yung mga bangus na pandaing, no? Libre gawa po yan kay Kuya Romy. Kaya yung kamay niya po lagi nang may sugat. Kasi sa tinik na tumutusok. Saka kinakamay ang tilapia. Oo, kinakamay talaga ni Kuya Romy. Ayan o. Tilapia hindi sinusundot. Kinakamay. Ayan o. Kinakamay na ngayon yung hasang. Para hindi pumait. Ayun, para hindi pumait yung ano, yung tiyan, di ba? Tama. Kasi kapag na sabog yung abdo niya, wala na. Durog na kaagad. Parang nadurog na puso. So, Kuya Romy, maraming salamat po. Enjoy po lagi sa pagtitinda sa Malabon Fish Market. Alam ko, sobrang sipag niyo po talaga. Umulat bumagyo, ay talaga maaasahan kayo at makakabili ang ating mga kababayan na mga panindamong tilapia at bangus pandaing. So, salamat Kuya Romy, ha. Thank you. Thank you po. Salamat. Mama, chup-chup. Alright, so maraming salamat po sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayan na dumarayo. Shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat. Ayun, shout out sa iyo. At hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. God bless po and bye-bye.